Next is robbery or theft. Tandaan natin, ang robbery at saka theft, there is no frustrated. There is only attempted at saka consummated. Both are about taking of personal property of another with intent to gain. So ito yung pagkuha ng personal property. Pag sinabing personal property, that is a property that is movable. No? Iba yung tinatawag na real or immovable property. Gaya ng mga building, yung lot, and some other properties that cannot be moved. So therefore, ang subject to robbery at saka theft ay yung tinatawag natin na personal property. Meaning, they are movable. So, that personal property belongs to another. And then, merong tinatawag na intent to gain on the part of the offender. Ito yung pinaka-intent na hinahanap na kailangan i-prove. No? So, ang intent to gain. Kasi may mga pagkuha ng isang property na wala namang intent to gain on the part of the offender. Therefore, they cannot be liable for robbery or theft depending on the situation. So, as to the use of force or violence, in the crime of robbery, there is force or violence. But in the crime of theft, there is no force or violence. Therefore, what differentiates robbery and theft is the presence or absence of force or violence. Because in the case of theft, there should be no force or violence. So both are consummated the moment the offender has gained possession of the property, however momentary. What does it mean? Magiging consummated na siya sa panahon na nakuha na ng offender ang property. Pag sinabing nakuha na, nasa kanyang poder na or nakuha niya mula sa possession ng biktima. So kung ang pinag-usapan natin dito, gaya sa theft kung ang pinag-usapan natin may isang lalagyan, may isang sisidlan, kung nakuha yan sa lalagyan, that is already consummated. So kung hindi pa siya nailabas sa lalagyan, do not speak of consummated. That is only attempted. Halimbawa lang, yung bulsa na may pitaka, may wallet sa loob. So, if there is an attempt on the part of pickpocket, so kung hindi pa naalis ng pickpocket ang pitaka sa loob ng pocket ng isang tao, kanyang pants or sa kanyang pantalon, then that is still attempted. Pero kung naalis na, kahit saglit lang at saka kaagad nahuli ng may-ari, that is still consummated. So, however momentary. Yan ang kaibahan ng theft sa atin sa Pilipinas at saka theft sa US na ang tawag nila ay larceny. So, sa Pilipinas, ang pinaka tinitingnan dito is kung nasa possession ng offender ang property o wala. Pag nasa kanyang possession na, however momentary, kahit saglit lang na nasa kanyang possession at saka kaagad nabawi ang offender, that is already consummated. So sa US, hindi matawag nila na consummated ang larceny hanggat ang offender ay may tinatawag na able to dispose the thing freely. Libre na niyang magamit ang property na walang takot na mahuli siya. So sa Pilipinas, iba. The moment na nasa possession na ng offender ang property, kahit saglit lang at saka kaagad nahuli ng may-ari, that is already consummated. Dito tayo sa robbery. Dalawang klase ang robbery. Unang klase ang tinatawag natin na robbery with force upon things.
Ang pangalawang klaseng robbery ay robbery with violence against or intimidation of persons. So, ang isa ay patungkol sa bagay. Ang isa naman ay laban sa tao. Ang isa laban sa bagay, no? Ang isa sa tao. So, kailan natin matawag na consummated? Unahin natin ang robbery with force upon things. The thing is carried out of the building para matawag natin na consummated. So, tandaan natin ha, ang subject dito na sinira ay building. No? And then, ang pagsira, based sa interpretation to, and then based on our law, na ma-take up natin in criminal law 2, na may pagsira dito sa bagay para ang offender ay makapasok sa building. At nung makapasok na siya, may mga gamit doon na gusto niyo nakawin, dapat, before natin matawag na consummated ang pag-commit ng robbery, dapat yung bagay na nasa loob ng building ay mailabas sa building. Kung hindi pa siya mailabas, that is attempted. Pero kung nasa labas na siya, that is already consummated. So, what if merong sasakyan na nakapark? Nakita ng offender na may laptop doon sa loob ng sasakyan. So, sinira niya, binasag niya ang windshield. At using his hand, he inserted his hand and then took the property or the laptop. Is that robbery? May pagsira? The answer is no. Because again, ang robbery with force upon things in our law and in the interpretation of the Supreme Court, ang pagbasag, ang pagsira ng isang bagay para ang offender ay makapasok. Saan siya makapasok? Sa building. So, yun ang robbery with force upon things. So, kailan natin masabi na consummated yan? If the thing is carried out of the building. So, dito tayo sa robbery with violence against or intimidation of persons. Iba to siya sa robbery with force upon things. Dito, ang tao, no? Merong violence or intimidation against a person. So, kailan natin matawag na consummated? When the offender gets hold of the thing and or is in position to dispose of it freely. Okay. Kailangan ba dito na mailabas sa building? Hindi. Kasi dito, ang robbery ay against a person. The violence is committed against a person. Or intimidation is being committed against a person. So, hindi kailangan na mailabas sa building. For example, kahit na doon sa eskwelahan, nasa loob ng classroom, no? Tinutukan ng isang tao ang isang estudyante para makuha ang cellphone. The moment na naibigay, no? Pagkabigay ng cellphone at saka nakuha yan ng offender, doon na natin matawag na consummated. Kahit na hindi pa siya nakalabas sa classroom, kahit hindi pa siya nakalabas sa building. So, hindi kailangan na mailabas sa building pag ang pinag-usapan ay robbery with violence against or intimidation of persons. Ang kailangan lang ay yung robbery with force upon things na ang property ay dapat mailabas sa building. Pero kung robbery with violence against or intimidation of persons ang pinag-usapan, the moment, no? Importante may violence or di kaya intimidation, pananakot sa tao. The moment na makuha ng offender ang property na pagmamay-ari, no? Personal property na pagmamay-ari ng biktima, that is already consummated.